kadto ti chismosan karaywara. Ay abon-awan ti maubrayo ti biyagyo. Haan nyo nga dadailin ti biyag ti sabali nga tao. Kung trabaho kayo, ano umado ti kwartayo. Ay apong siya ti makabuso. Daite tamata kada bibigyo. Awang bibiyang ko, uray no agmula ka ti sakit ni nakin mo kanya. Ikang kanto kay ti fertilizer kada pagsibog mo. Ano lumangon to? Ang damang mo, ay apo ko ipadapadamag naman ito na nasarakan na ka naman ito di pag-ibig na. Na nakalagiragsak ka na. Ay apo ko siya ka. At dati SSS kada pilhin ka. Diyan may naipangas